Okay, so continue natin kanina yung sinasabi ko. Ang sabi ni Mr. Russell, tingin daw niya magiging output nito is 987654321. Pero based on this code, ang magiging output niya is start with 10 down to 1. So magiging output niya is 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bakit? Yun yung magiging output. The initial value is 10. So ibig sabihin, mag-i-stick siya into initial value. Yun yung una mag-i-display. And then mababawasan sa by 1 because of the step, the keyword step. Every rotation or every looping magle-less siya ng 1 hanggang ma-meet niya yung condition natin, which is 1. Let's try to display the output. Try natin display. Okay, mag-run. Oops. Thanks. That to string. Okay. So try natin i-run tong code. Stop yung sharing, then send ko sa kabila. I-share ko sa kabila. Here it is. Boom. And then click. So ito yung magiging output niya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So yan yung magiging looping niya. Yan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We start with the initial value 10. Down to our condition, which is 1. Bakit siya nag-less into 1? Because step, which is negative 1. Let's try to make another condition. Meron din tayong ibang condition, which is the while loop. Tama? Yung tawag na while loop. Kung i-convert ko siya into a while loop, guys, paano nga ba siya gawin into while? The keyword is, of course, while, and then your condition. Parang sana gagawin lang natin is num is greater than or equal to 1, and then i-display natin siya in a text box. Let's say txt value.text plus equals to num. Convert natin siya into string kasi naka-integer pala siya kanina. And then, gagawa tayo ng step incrementation or the step. Halimbawa, plus equal to num less equal to 1. Ibig sabihin, the value of num less equal to 1. And value, let's say, ang gawin natin value niya is 10. Then, remove na natin itong 4. Yan. So, ito yung really important parts of looping. First is initialization. And then third, the step expression. So, meron tayong 3 important parts of looping. First, ulitin ko, initialization, kailan mag-start. Second, condition, kailan mag-stop. And then, step expression, ilan yung mababawas o madadagdag sa bilang ng initial value. Para sanang starting point, gaano kabilis makarating, sino yung target. So 3 important parts, initialization, condition, and step expression. So based on this code, the same output. As this condition is true, magkakaroon ng looping. Saan nangyayari yung looping? Start with this keyword while to the end while. So based on the condition, ang gagawin niya, mag-display ng value ng num. And then mag-less yung value ng num, magiging 9, magiging 8, magiging 7, magiging 6, hanggang ma-meet niya yung 1. Pag umabot niya na yung value ng num into 0, saka lang mag-i-stop yung condition. But mag-i-stop yung condition, magiging false na yung condition natin. Num is greater than or equal to 0 is false. So, ibig sabihin, no looping na yung mangyayari. Nasusundan. Guys, nakakasunod? Hello? Yes, sir. Hello? Yes. Okay. Ang kasunod, siguro pwede na tayo mag-move into a connection of a database. In a connection of a database, gaya nga ng sabi ko sa inyo kanina, we need to download data DLL file. Available siya sa internet, pero sabi ng section A, kasi sila yung naunang discussan ko, sabi nila,
hindi daw stable yung mga nadadownload nila. Kaya mamaya, i-share ko na lang sa inyo yung sample na magagawa natin. Dudugtungan ko lang ng content and i-share ko sa Google Drive or sa Google Classroom para dun kayo mag-start or maging basis ninyo in creating your final activity. And of course, para sa future na i-develop ninyo sa subjects and even a business. Pwede. Bakit hindi? Di ba? So, start. Magiging first step natin is to add a reference. May chat. Ata? Yun. Of course, Russell. Yes. Kailangan ulit natin ng attendance, guys. Paki-forward na lang sa akin, Russell, mamaya yung text file nito, okay? Para sa attendance natin. Yung attendance nyo, pakilagay na lang sa chat box. Thank you. So again, the first step is to go to the project. And then, pupunta lang tayo sa add reference. Add reference, so project, and then add reference. And then after that, iba-browse mo lang yung dinownload or yung ibibigay ko mamayang hapon na DLL file. So, ito yung mga pwedeng i-add DLL file. Ayan. Nakikita nyo yung file type dyan. Kunin lang natin siya muna. Asan nga ba nakasave yun? Sa desktop. So, desktop. And then desktop. That project. Dito. So first na gagawin niya is to add this DLL file. Ano ba yung DLL file na yun? Maganda lang sa akin, ang KB lang to. Ito, may SQL data.dll. I-add lang natin siya as a reference. Ngayon, before ko i-add, tanggalin ko muna. Huwag ko muna siyang i-add. And then, pupunta ako dito. Ang gagawin kasi natin, to import the DLL file. Import, and then kung titignan ninyo, MySQL.data, hindi niya na-recognize. Nagiging error siya or nagkakaroon ng green. Ibig sabihin, unrecognized na rin siya. Or unused reference. Yung nangyayari. Ngayon, i-remove natin to and add a reference. Okay. Add reference. And then, iba-browse ulit natin siya. Kukunin natin yung reference na yun sa desktop. Sa desktop po yun. Desktop project. Ayan. So, MySQL data.dll. I-add lang natin sa project natin. Yan. Pag na-add na siya, ang gagawin natin is to import. Import, tapos MySQL.data.MySQL client. So, ibig sabihin, upon using this code, this keyword, ang mangyayari, na-connect natin yung MySQL papunta dun sa Visual Basic. So, supported na ni Visual Basic MySQL. Susundan. And then after that, meron tayong 3 important declaration. Ang i-declare lang natin, let's say dim, let's say code, yung pangalan naman ng variable is user-defined. Nasa inyo kung ano or hindi. Para saan to? Siya yung mag-act as MySQL connection. Ano tong MySQL connection? Itong i-highlight ko. Kung as MySQL connection, ibig sabihin nun, dito natin i-identify yung properties ni database. So, sinabing properties, the name of the database or the server, the port number, the database name, the password of the database, then natin i-identify using the connection. Then the next one is, meron tayong tatlong i-declare. The next one is the CMD, or pinangalan ko na CMD, as MySQL command. Yan. Para saan naman si MySQL command? If connection is for the properties of the MySQL, yung command naman, dito natin ilalagay yung SQL statement. Halimbawa sana, dito natin ilalagay yung select statement, insert, update, or a delete statement. Then the last one is being, napapangalan ko? Reader na lang. Reader as MySQL data reader. Para saan tong data reader? Data reader is a temporary storage of the data. Halimbawa sana we use select statement
using a command, lahat ng data from the table goes to a reader. Mapupunta kay reader yung value ng database natin using a select statement. So, ibig sabihin, gumagana lang yung MySQL data reader using a select statement. Bakit? Select statement, siya lang yung merong return value compared to insert, update, or delete. Wala yung return value. Ang nagre-return lang lagi ng value is select statement. Meron tayong dalawang execution. Yung tinatawag na execute reader. Pag sinabing execute reader is applicable in select statement, and then yung isa naman, execute non-query. Pag sinabing execute non-query, yun yung walang return value. Yun yung tinatawag, yun yung mga insert, update, and delete. Ulitin ko, execute reader is intended for a select statement. Tapos execute non-query, ginagamit naman siya into insert, update, and delete. So, ibig sabihin, nagtitake effect lang sa database, hindi sa display. Execute reader, kumukuha tayo ng data from the database going to our display. Okay. So, eto yung tatlong yon. Ngayon, sunod, ang gagawin naman natin is to complete the code of the connection. Paano nga ba gagawin yung connections natin? Ayan. To connect our connection, ang unang gagawin natin, dito tayo sa form load na lang magpo-focus. Declare tayo ng connection natin, let's say str as string. Dito ko na lang siya ilagay para madali siyang i-call mamaya. Or, sige, hindi na dito. Sa labas na rin para madali siyang i-call. Yan. Is equal to, ano yung mga kukunin natin? First, the server name. Ang kukunin natin is server name. Server is equal to, pag sinabing server, eto yung IP address ng computer na pagkukuhanan natin ng database. Kung gumagamit tayo ng LAN network or even web-based, kung kukunin natin sa ibang computer yung database na yun or kukonect tayo doon, i-identify natin yung address niya. Ang kailangan nyo malaman is the IP address of the computer. Bawas na 192.168.0.2. May networking subject na ba kayo? Yes, sir. Guys? Yes, okay. So, nagkakaintindihan naman tayo sa network kasi sinasabi ko, tama? So, ang gagawin nyo lang is to identify, halimbawa kung nasa isang network tayo, nasa isang topology tayo, kung sino yung naka-install ng server na yon, identify lang natin yung IP address niya para makakonect tayo doon. Pero kung nasa standalone system tayo, pag sinabing standalone system is using a single computer. Kung nasa isang computer tayo, ang itatype nyo lang is local host as your server. Ibig sabihin, in-identify mo that your database is in your computer itself. Or, kung ayaw nyo i-type yung localhost at gusto natin magpaka-technical, pero pareho rin naman ibig sabihin, 127.0.0.1. That is a default IP of a localhost. Pero localhost din ibig sabihin yan. Okay? 127.0.0.1. Or, just type localhost. And then terminate with a semicolon. Then, ang susunod na identify natin, let's say, user ID. Sa user ID, upon installation of MySQL or a MariaDB, tinatanong nyo dun kung papalitan mo yung port or hindi. Pero usually, user ID pala. Port naman na sinasabi. User ID or hindi. Pero pag hindi mo napansin yun at nag-install ka lang nag-install ng default, the user ID is root. Yan yung default kasi na ginagamit. Okay? Pero pwede yung palitan. Pwede yung palitan ng pangalan. Ano magiging name niya? Same rules in naming variables. Next is the database name. Ang lalagay nyo lang dito, database name. Database name. Database name naman. Database is equal to, ano magiging database niya? Ko-connect tayo sa ginawa natin na library. Yung last na pinagawa ko, doon tayo ko-connect sa database na yon. Ngayon, ano yung password ng database na yon? Naglagay ako ng password na 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang hirap ng password ko. Ayan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, lahat to, na-identify ko lahat ng properties ng database ko. Okay? Stop ko yung sharing, then i-share ko yung MySQL para makita muna natin yung content ng database na i-manipulate natin. Pero ito yung last na ginawa ninyo, pinagawa ko to join the two table. Yun yung i-display natin muna. Share ko lang yung screen ko.
MySQL. So, yan. So, dito tayo sa database. Obviously, ang password nun is 1, 2, 3, 4, 5, 6 kasi yun yung tinype ko kanina. Ayan. So, nasa root tayo. And then, ngayon, i-use ko lang yung library. And then, show tables. So, ito yung mga tables ko. Pupunta tayo sa TBL describe TBL users. So, this is the TBL users. Okay? And then, ito naman yung, okay, ito na lang yung kukunin natin, TBL users. Ngayon, kung select asterisk from, what asterisk? User ID, fname, lname, from TBL users. I-display natin siya. Ito, yung magiging output natin. Ngayon, ang gagawin natin mamaya is to try to display the following record papunta sa front end natin, which is our programming language. Tandaan nyo yung mga number start from 1 down to 22, walang 21. Si Lorna mag-start, mag-end kay Stephen. I-stop ko yung sharing ko and then babalik tayo sa coding kung paano natin siya kukunin. Tandaan nyo yung field na gagamitin natin, user ID, fname, and lname. Ito yung kompleto. User ID, fname, lname. Pakitandaan lang at tatanungin ko sa inyo mamaya. Yan. Then stop ko yung sharing. Lipat tayo dun sa code. Yan. Boom. Nakikita na screen, guys? Nakikita na screen? Yes, sir. Yes. Okay. So, tuloy. Na-identify na natin yung property using a password, the name of the database, the user ID, and then server name. Localhost naman tayo. Nasa isang computer tayo. Ibig sabihin, ulitin ko lang. Then after that, try na natin siyang i-connect. Paano nga ba siya kinoconnect? First is to use our MySQL connection. Ang gagawin lang natin is to type. Ito na lang gagamitin natin. Dito. Type lang natin is con. Sino si con? Con is MySQL connection as a MySQL connection. Equal to, gagawin natin siyang bagong connection. Kung i-renew natin yung connection niya, ang type lang natin new MySQL connection. Yan. And then, close and open parenthesis, let's call the variable str. Or kung ayaw nyo masyadong mahirapan, itong part na to, pwede nyo ilagay itong buong to. Ginagawa ko lang to in the purpose of pag i-call ko ulit yung connection, i-call ko na lang si str, hindi ko na kailangan i-type yung mahabang properties. Well, nasa programmer pa rin naman yun kung paano nyo gagawin. Ito, pwede nyo ipalit dito. Ibig sabihin direct. Or pwede nyo i-declare and then variable na lang yung call natin. Nasa inyo yun, open naman. And then after that, pwede na natin i-open yung connection. Yan. Then every transaction, don't forget to close the connection. Kasi kung laging naka-open yung connection natin, ang mangyayari, mag-overload or mapupuno yung temporary storage natin. Yung tinutukoy ko na temporary storage, that is our RAM, yung memory ng computer. Okay. Tuloy. So after that, ang sunod naman natin gagamitin is to use the CMD or the command, the MySQL command. And then, i-renew ulit natin siya is equal to new MySQL command. Kulang ang L command. And then, ilalagay natin kung ano yung command na kailangan natin. Gaya nga ng sabi ko kanina, dito natin ilalagay yung SQL statement. Kaya gagamit tayo ng select statement. Select. Let's say, ano yung mga field name natin? User ID ba? Tama yung una? User ID. F-name, sir. L-name. L-name. Okay, sige. Tandaan nyo pala. So, gagamitin ko is asterisk since natandaan nyo from TBL users. Tama? Yan. So, yan yung statement na i-execute ko. Kanino? Sa connection na to. Okay? Using a comma and then identify ko yung connection para ma-execute ko yung command na to. And then dito na tayo pupunta sa susunod na part niya. Ito yung sinasabi ko kanina, meron tayong dalawang execution. The execute non query and then execute reader.
Pag sinabing execute query, ito yung insert, update, delete. Pag sinabi namang execute reader, this is the select statement. Ibig sabihin, kukunin natin lahat ng value niya from the database. Since gumamit ako ng select statement, ibig sabihin, yung reader ko, ang execution niya is cmd.execute reader. Nakuha? Bakit execute reader? Kasi select statement yung ginamit ko sa command. Pero pag ginamit ko is insert, update, delete, papalitan ko yung execute reader into execute non query, and then hindi ko gagamitin yung reader kasi wala siyang return value. Nakuha? Now, tapos na tayo. Ibig sabihin, connected na yan. Maniwala kayo sa hindi, connected na yan. Ang gagawin na lang natin is to display. Ang tanong, nasaan yung data? Nasaan yung record? Yung record na kay reader. Sabi ko nga kanina sa umpisa, siya yung handler ng value. Sa kanya na si-save. Since sa kanya na si-save, ang gagawin naman natin is to display the value. Paano siya i-display? I-call natin si reader, or data reader, and then gagamit tayo ng extension na read. Pag sinabing read, ibig sabihin nun, stop all of the sharing. Stop. And then share ko yung kabila screen. May screen. Yan. Pag sinabing read, ibig sabihin nun, nire-read natin line by line. If we use read once, ang mangyayari, ni-read natin yung buong line na to. Pag ginamit ulit natin yung read, pag ginamit ulit natin, mariread naman niya yung susunod at susunod at susunod. Ibig sabihin, every time na ginagamit ko yung keyword na read, line by line niya kinukuha yung record. Parang nagbabrowse lang siya ng pages. Nasusundan? Nakakasunod? Yes, sir. Okay, stop ko muna to. Share ko ulit yung kabila since walang share screen kasi itong Zoom. Sir, pwede po yung entire screen. Meron ba? Para hindi po palipat-lipat. Okay, sige. Nasaan yung entire screen? Parang wala namang makikita. Select. Yung screen lang po sabi niyo. Okay. Yung screen lang yung share ko. Sige. Screen. Pwede pala lang. And then share. Tapos share lang, ano? Nakikita nyo? Yan, sir. Yan, nakikita na yung buong screen ko. Yan. Since nakikita na yung buong screen ko, yan siya. Ngayon, ang susunod natin gagawin, i-read line by line. So, nag-read na tayo. So, ibig sabihin, ang target natin is to display the first line. Saan natin siya i-display? Balik tayo sa design. Meron na tayong isang text box. Palitan natin pangalan niya. And then, itabi muna natin si click. Ayusin natin. Lagyan natin ng label. Let's say, i-display ko dito yung user ID. User ID. And then, papalitan ko yung pangalan ng text box into, of course, user ID. txt user ID. And then, paste, highlight ko lang. Copy, paste. Dito natin i-display yung first name. And then, dito naman natin i-display yung last name. Palitan natin yung pangalan. Wait lang guys, may bisita. Wait lang, 5 minutes.
Okay guys, continue tayo. Diyan pa kayo. May biglang dumating na. Ba't nabawasan tayo? 20 na lang yung participants. 19? Nabawasan pa? Okay, tuloy? Well, ulitin ko lang itong topic natin, out of the topic na talaga sa subject natin. Ginagawa ko lang para at least makatulong sa mga susunod na subjects ninyo. Okay? Pero technically, hindi to part talaga ng subject natin. Nag-end dapat tayo sa joint statement. Sa joining ng table. Pero since kailangan nyo, then para makita ko na rin, parang mas maganda naman maging output ninyo is the connection of the database compared to mag-end lang tayo sa statements na hindi nyo magagamit. Why not? Turo na rin natin. No? Sige, sir. At gagawin ko na rin as for project para makita ko kung talagang nasundan or hindi. So, tuloy. So, palitan natin yung text niya ulit. Dito natin i-display yung first name and then dito naman natin siya i-display yung last name. Last name. Pero connected pa rin naman sa subject natin to. Kasi database pa rin naman. I-connect pa rin naman natin sa database. Kaso nga lang, dito na natin gagawin lahat ng mga natutunan nating statements from the SQL subject. Okay. txt name. And then the name of this text box is txt fname. Tama ba? Lname. Baliktad ata. O, di pagbalik rin natin. Para hindi na mag-type. Yes, may nagsasalita. Medyo choppy po. Guys, paki-chat na lang kung medyo mahina yung internet niyo. Nakikita ko rin naman yung chat box. Okay. So, tuloy. So, meron tayong tatlong text box. The txt user ID, the txt fname, and txt lname. Balik tayo dito. Gaya nga ng sabi ko, if we use read, pupunta tayo sa first record. Pag ginamit ulit natin, pupunta tayo sa record, and then pag ginamit natin, pupunta sa succeeding records. Since gumamit tayo ng read, ibig sabihin yung value ng first record na kay reader. So, dyan natin kukunin yung value. Kung dyan natin kukunin yung value, ang gagawin lang natin is to type txt, the name of the text box, dot text, of course, and then kukunin natin siya kay reader. Ang part niya sa item that to string. Ngayon, kung papansinin nyo, kaninong item? Dito sa natin, sa database natin, meron siyang ilang fields? Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So kung meron siyang 9 na field, ibig sabihin yan, pag gumamit tayo ng code, pwede natin siya i-convert into index, yung tinatawag na index. Index is start with 0. So ibig sabihin, equivalent user ID is 0, fname is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So pwede natin i-identify si user ID as index 0. Okay? So kinol na natin si user ID. Or kung masyado kayong masipag, pwede nyo naman siyang identify as the field name. Pwede nyo ilagay dito as user ID kung masipag kayo. Pero kung gaya ko, di index tayo. txt fname, .text. Fname naman .text, reader.item. Pwede nyo gamitin, ulitin ko, pwede nyo gamitin index. So, index 1 siya. Tama ba? Index 1. Fname, yes. Nasa index 1 siya, pangalawang record. Text naman. That to string. That to string. And then txt lname, the text is equal to reader.item 2 that to string. So obviously, without executing the program, ang alam na natin na ma-display is the first record. Ito yung target natin ma-display. Kung tama yung sinasabi ko. Tama kaya yung sinasabi ko. Let's try to execute. Why not? Mabilis yung laptop ko. Sobra. Ang laptop na to, panahon pa ata ng Jurassic. Yan. Tagal mag-execute.
Tulog. Uy, Con, mali daw yung connection natin. Anong sabi? Able to connect to any specific host. Bakit? Localhost, library, password, library, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tama naman. This new connection, conduct open. I-close natin to. Mukhang ayaw niya. Uy, close ka. Yun, close. Server, localhost. Ayaw pa rin niya. Connection, unable to connect. Ano kaya kulang? Server, localhost, user ID, root. Baka port. Add tayo ng, nahulog. Add tayo ng port, guys. Hindi ko pala nilagay yung port. Port ko is 3305, pero yung default port is 3306. Kulang pala yung properties ko dito. Lagay nyo lang is port is equal to, yung ginagamit is 3305. Upon installation, pwede siyang i-edit, pero the default one is 3306. Kaso 3305 yung gamit ko. 3305. Yan. So, ang na-display is 1, which is Lorna. And then, the last name is Joseph. To confirm, tignan natin yung tama. Open natin yung database natin. Ulitin ko ulit, nakalimutan ko nilagay kanina yung port. Kaya paki-add nyo sa properties yung port. Then, identify nyo yung port nyo as 3306 kung wala namang kayong in-edit noon. Kasi yun yung default one. Pero pwede nyo i-edit ulit. Tignan nyo lang sa configuration of your SQL. So, use library and select user ID. F name, L name from TBL users. Then terminate. So here it is. Check natin kung sing output tayo sa first read. Yes, na 1, Lorna, and then Joseph. Okay, susundan. So that's the connection of our database. Type natin, then check natin ulit. Ayan siya. Question. Guys. Any question? Sir, ano po yung sinasabi niyo manggagaling sa inyo na DLL? Isi-send ko rin kasi mamaya yung sample. Nandun na rin yung DLL file. Yung DLL file, siya yung in-add natin din sa reference. Kung napansin nyo sa umpisa nito. Umpisa ng connection, para ma-activate natin itong bridge niya papunta sa MySQL. Para ma-recognize natin si MySQL. Ito siya, tingnan natin. Properties. And then dito, references. Ito kasi yung mga references na available. MySQL data.dll. Yan yung i-add natin para ma-recognize the Visual Basic sa MySQL. Technically kasi hindi sila iisang company. Visual Basic is from the Microsoft Corporation and MySQL is from Suns Microsystem. Para magkakilala sila, kailangan natin ng bridge, which is the DLL file. Yung isi-send ko sa inyo mamayang hapon na file, itong sample, nandun na rin sa folder na yun yung DLL file. Para yun yung gamitin nyo every time na may i-develop kayong Visual Studio. Okay? Okay po, sir. Okay, so tuloy. Punta tayo dito sa code ulit. Question. Connected na tayo. Ngayon, may tanong pa ba kayo? Nasa select statement tayo ngayon. Hello? Guys, may tanong ba tayo? Walang nagsasalita. Ibig sabihin, walang tanong siguro. How about I use again this code? Reader. Let's read. Paano kung twice ko siyang ginamit? Ano magiging expected output? Anyone? Tingin nyo, ano magiging output niya? Dalawa po yung palabas. Dalawang record. dalawang record. Okay. Gaya na sabi ko kasi Nina, every time na gagamitin mo yung reader, para ka nagba-browse ng book, page by page. So first, pag ginamit mo na first time yung read, ang mababrowse mo is the first record. Pag ginamit mo ulit yung second
gumamit ka ulit ng read, pupunta ka sa second record. So, ibig sabihin, nakafocus na siya sa second record. At pag ginamit mo ulit, mapofocus naman siya sa third record. Pag display natin, kung pupunta siya, hindi yung dalawa yung di-display niya, kundi isang record lang. Kaso, nakafocus na siya sa second record. Yan. So, nasa second record na siya. Tignan natin kung nasa second record niya. And yes, nasa second record na siya. So, every time na gagamitin mo yung read, pumupunta siya sa second record. So, ibig sabihin, if I use the read keyword or code in a button, ilalagay ko siya dito. Reader.read. Kung dito ko siya ilalagay, ibig sabihin, every time na i-click ko yung reader, and then of course, copy natin to. And then, i-refresh natin siya dito. So, every time I click this button, the btn click, asan siya? Eto. Every time na i-click ko to, palitan natin yung pangalan niya. Palitan natin to next. Mag-next yung record. Yan. So, again, pag click ko yung button, pupunta siya sa next read niya, and then i-display niya ulit sa, i-overwrite niya into txt user ID, fname, and lname. Tignan natin. And run. Yan. So, yung una nakikita nyo, the executions load. So, nag-load. Ito yun. Ito yung form load. Kaya naka-display siya ng one record. Kasi, nasa first read siya. Ngayon, pag i-hit ko tong button na to, or i-click ko tong button na to, ang mangyayari, i-execute niya ulit yung read, and then, i-display niya yung next record. Yan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaso nga lang, sa dulo, wala tayong nilagay na conditions. Dapat lagyan natin siya ng condition to trap the error. Hindi naman siya error. To trap the process. Sabihin natin, this is the last record. Just to notify the user. Para mas maging user-friendly siya. Pero nasa inyo na ito yun kung gusto nyo lagyan ng gano'n or hindi. Yan. Parang pangit kasi na nakakapag-click tayo pero wala nang nangyayari. Tama? Tama ba? Pero user-friendliness, ganoon dapat. Nasusundan? Yes, sir. Yes. Now, let's try to use list box. Gamit naman tayo ng list box. Close ko man itong chat box. Wala naman nagchat-chat. Wala naman nagchat-chat. Parang masama loob. Gamit tayo ng list view. Gamit tayo ng list view. Why not? List view. Para saan to list view? Gagamitin natin siya as, of course, a list. Punta tayo sa properties. Andito ang property. Yan. Ang babaguhin lang natin para maging list view siya is go to the full row select. Gawin natin true. Bakit kailangan natin true? Para pag click natin yung isang row, masiselect natin yung buo. And then, grid lines, lagyan natin. Gawin natin true. And then sa view, gawin natin view. Yan. Details. Ayan. So meron tayo tatlong pinalitan. Full row select, grid lines, and then sa view, ginawa natin details. And then, if you notice, nagkaroon siya ng grid lines. Bakit? Of course, sinagyan natin ng grid lines. Nag-true kasi tayo sa grid lines. Kaya nagkaroon siya ng grid. And then after that, let's try to add a column. Click lang natin yung button na yan. Yan, button na yan. And then, add tayo ng column. Asan yun? Ulitin ko. Edit column. Boom. And then, add lang tayo. This is our first column. Yun, ipakita na, diba? And then, palitan natin yung pangalan niya. Sabihin natin, user ID. So, this is the item. Yung susunod dito, ang tawag sa kanya is sub-item. So, sub-item na to. Ang sub-item natin is first name. And then, add ulit tayo. Last name. Yan, tatlong column lang yung gagawin natin para mas madaling control. Since sample lang naman. Yan, first name and the last name. Ngayon, ang gawin natin, ganyan gumamit pa tayo ng next to check or to view every record. Ngayon, ang gagawin natin, i-display natin as one yung buong record sa isang table. Paano gagawin natin? Pupunta ulit tayo sa form load. Kaso, hindi na tayo mag-read ng record. Close na natin to. Gawin natin siyang comment. Pag nilagyan natin ng comment, ibig sabihin, if that is a green line, that is a comment line, that is a neutral code. Ibig sabihin, hindi siya code, isa siyang comment. Okay? So, hindi siya i-execute ng compiler. Hindi siya part ng compiler. This is used for documentation purposes.
Pwede nyo ilagay dito yung, pag nilagyan nyo ng single quote, ibig sabihin, pag kulay green siya, comment line, ibig sabihin documentation. Pwede nyo ilagay dito yung function para pag nag-debug kayo, mas madali nyo masundan. Halimbawa, dito ko nilagay yung looping para mas madali nyo sundan. Or the date kung kailan yung inactive. Yan. Or burahin na lang natin para hindi siya pakalat-kalat. Yan. Ngayon, try natin siyang i-display ng list view. Pero anong pangalan ni list view? List view 1. Okay. Kung gagamit tayo ng looping, pwede natin siya ma-display lahat. Gawin tayo ng while. And then, gamitin natin na conditions reader.read. So, ibig sabihin, habang merong nare-read yung reader, magkakaroon ng looping. Gamit tayo ng read list view 1. Ba pangalan nun? Hindi naman. List. Ay, kulang. View 1. Dot item. Reader dot item. And then index 0. Type ko lang muna sa buta. Kulang. Ano na ulit to? That sub item is that ano na ulit ko? Display. Wait lang ah. Hindi ko maalala eh. Medyo matagal ng panahon. Please view. Ano nga ba ulit yun? Aha. This view. Stop ko. Sure. Share screen lang ano para i-share yung buo. Yan. List view and with paano ulit? With the name of the list view. Kalimutan ko na. List view 1 the item. Okay, the first one is item. Sabi ko kanina, item and then sub item. Item dot add and then the name of the reader gaya ng ginawa natin dito. So, kukunin lang natin to. Siya ipapasok natin dito para siya yung ma-add. And then, tama, string. And then, papalitan natin siya yung index. Or pwede namang i-type nyo as at s yung mismong user ID in the field name. And then, convert natin siya into text. And then, continue that sub-item yung susunod sa kanya. Ayaw pa rin. That to string. To string. That ayaw mag-sub-item. Kaya, bakit ayaw mag-sub-item? Anong kulang?
Ang kulang kaya dito? Sub-item. Punta ka sub-item or that. Ayun, may sub-item. Di ba pala i-convert? Sub-item that add. And then i-add natin yung second, which is the field index 1. Ko-convert ko na ba siya into string? That to string. That sub-item. Ayun, sub-item. Doon pala maglalagay. That add. And then reader. Then 2. And then convert. And then to string. Tama ba ako? Parang hindi. Okay, tuloy. Check ko lang muna kung tama yung ginawa ko. Run. Tama naman. The text. Hindi, string talaga siya. Parang hindi string ng panahon yun. Okay, so ulitin ko. Gumawa ako dito ng looping using a while loop. And then, I use the condition reader that reads. So, ibig sabihin, as long as meron siyang nare-read na record, magkakaroon ng looping. Start with this while down to the end while. Dito nagkakaroon ng cycle or a looping. The first one, which is the item, gaya nga nasabi ko kanina, the first one is the item. Ito. Yung susunod is sub-items. So first, I load or I add from the item yung reader index 1, which is the first field. And then for the second or the first sub-item, ang niload ko naman is the item 1 from the reader and then item 3, item 2 pala, index 2. If I run this program, ang mag-display, so eto, nagkaroon siya ng looping, start from 1 down to 22. So yun yung naging looping natin. 18 na pala nakikinig sa akin. Ba't nag-out yung iba? Nasusundan guys, kung ba't ako gumamit ng condition or a looping. I use looping and then my conditions reader that read para ma-read ko start from the first record to the last record. As long as may nababasa siya, as long as this condition is true, i-execute niya or i-display niya yung record papunta sa list view. Pwede nyo kompletohin yung code, gawin nyo dito. It's equal to true. Pero default value kasi is true. With or without the keyword true. Pwede naman. Yan. Question, guys. Question? Sir, yung list view po ba parang reference lang? Anong reference? What do you mean by reference? Parang, ano ba yun? Nakikita lang po nung... Yes. Ginagamit lang siya to display records. Just like a table. Pero pwede kang mag-select ng item. Pwede mo siyang lagyan ng code. Selected item. Para sanang MSG box. MSG box. Yan. List view 1. The selected item. Dot text. Dot to string ba to? Or text to string. Yan. Then run natin. Kaso hindi natin na-gather. Gather lang natin. Ayun yung makulit. Selected item.
Ayun yung mag-gather. Gather ka daw Yeah. Selected items. The gather. Ayun. So, sub-item pala yung gamit. Sub-item 0, pwede natin siya i-gather dito. Pag click natin, may error. Isa pa. Pwede natin kunin yung value niya. Halimbawa sana dito. Pwede mong kunin yung ID. 6. Using selected item. Kung papansin niyo yung unang sinelect ko kanina, which is the full row select sa properties niya. Para pwede natin siyang ulit i-retrieve from that display. Yung magiging value niya. Then usually, pag gumagamit naman ng tables, just to display a value. Ayan. Question. Meron pa tayong question? Hello? Sir, ano po yung connection ng list view sa tatlong text box? Okay. Wala. Usually, wala siyang connection kasi hindi siya involved. Nandito lang siya. Ang kinuha lang natin sa kanya is the reader. That item 0, the item 1, and item 2 para sa tatlong column na ginawa natin. So, ibig sabihin, walang effect tong tatlong to kasi tinanggal na natin kanina yung connections dito. Okay, Nakukuha sir. ka. Okay. So, kung papansinin mo tong code na natin sa form load, hindi involved yung text box. Ang involved is reader, yung data reader natin. Ito. Siya lang yung gumagana. Bakit si reader lagi yung pinocall natin? Nasa kanya kasi lahat ng record. Binabrowse lang natin using the keyword read. And again, after that, don't forget to close the connection. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Pwede nyo close yung connections niyo. And then, pwede nyo rin i-dispose yung CMD. Bakit kailangan natin dispose? Para hindi mapuno yung temporary storage natin. Okay? So, question about select statement in Visual Basic. May tanong? Wala na. Kung wala nang tanong, punta tayo sa save. Mag-save lang tayo ng record and then anong gusto yung sample natin? Save, delete, or edit. Guys, kasi pare-pareho lang yan. Tama? Anong gusto yung sample natin na mas masusundan ninyo? Is it the insert, update, or delete? Guys. Hello? Sir, paano po pag mag-a-add ng record sa database? Yun nga, anong gagamitin natin? Kung mag-a-add tayo, so ang gagamitin natin is insert, tama ba? So, add yung gagamitin natin. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Pwede kayo mag-edit ng data sa database using the update statement. Pwede kayo mag-add ng record sa database using insert. At pwede kayo mag-delete ng record from the database using the delete statement. So, ang gagawin natin is to save a record. Ang save lang natin, tatlo. User ID, fname, and lname. Kasi yun lang naman yung text box natin. Again, ang first na gagawin natin is to make a connection. Since meron na tayong execution dito, i-copy ko na lang to. And then, ilagay natin siya sa event handler na button 1 dito para makag-add tayo ng record. And then, hindi select statement yung gagamitin natin. Kundi, kung mag-i-insert tayo ng value or mag-save tayo ng value, gagamitin natin is insert into ABL users. And then, ilalagay natin, anong lalagay natin? User ID, fname, and name. Long spelling. Name. And then, ang ilalagay natin, ang magiging value niya. Values. Ngayon, kung ang involved is text box, kasi dito manggagaling yung record tama sa text box.
kung sa text box manggagaling yung record, ang gagawin lang natin is to enclose the name of the text box into a single, double, and ampersand. Ngayon, kung ang gagamitin natin is a number, no need to put a single quotation. Kung number yung value, hindi nyo lalagyan ng single quotation. Parang ganyan sana. Since number naman yung user ID, hindi natin siya lalagyan ng single quotation. I-enclose lang natin siya ng double quotation and ampersand. And then identify the name of the text box, txt, user ID that text, and enclose it again with single and double ampersand. And then terminate the first record. So mapupunta to sa user ID. Ngayon, ang susunod is fname. Kung string naman ang involved, i-enclose natin ng single, double, and ampersand. And then, the name of the text box, txt, fname, that text. Mapupunta naman siya sa fname. And then, enclose it again with ampersand, double quotation, and single quotation. And then, comma, single quotation, double quotation, ampersand, and then the name of the text box, txt, lname, that text. And then close it again with ampersand, double quotation, and a single quotation. And then, tignan natin yung naging statement na insert into tibble user. Ang in-identify natin is user ID, fname, lname, and then the values is from text box ID, text box fname, and text box lname. Ito yung sinasabi ko kanina ulit. Ito yung first execution natin. Execute reader kasi select statement. Ngayon, since hindi naman tayo gumamit ng select statement, ang execution na natin is cmd.execute none query. So that's the difference of insert, update, delete, and the select statement. Using select statement, gumagamit tayo dito ng reader or the data reader kasi may return value. Since insert, update, and delete, wala siyang return value, ang ginagamit lang natin is execute query without the data reader kasi wala naman tayong mababasa. And let's try to run the program. Yan. Oops. Ba't may mga nag-message sa akin? Okay, so try natin. 23. And then Russell. Yun yung spelling ng Russell. Anong last name mo, Mr. Russell? De La Cruz? De La Cruz. Yeah, De La Cruz. And then let's try to add. What do you think? Na-add yun, hindi? Na-click ko na yung button. Wala namang nag-response, di ba? Pero tignan natin sa database. Meron ba? Wala, di ba? Pero i-refresh natin. Meron ba? Sir. Sir, sa list view ba mag-auto-update yun? Wait lang, may titignan lang ako sa labas. Okay, yung tanong mo kung mag-auto-update siya. Yes, pwede mag-auto-update. Depende sa code na gagawin mo. Paano nga ba yung auto-update? Tahimik. Okay, tuloy. At naingay yung aso ko. So first, before natin yung auto-update, sa pag-design ng code, guys, please lagyan nyo ng mga message. Like for example, dito, maglagay kayo ng message box to indicate na nakapag-insert kayo or to notify your user na nakapag-successfully update or hindi. Like for example, one record added. Just to notify the user na may nangyaring function. Baka accidentally na-click niya or hindi. And VV information. Let's say information lang. And then system. Yan. So, tignan natin ulit. Run natin para mas makita lang natin na may nangyari. Mas ma-feel natin na may nangyari. Let's say 24. And then, lagay ko pangalan ko. And then, yan. So, pag click ko to, well, alam ko na pero ng transaction, tama. Merong notification dito na one record added.
Ngayon, yung sinasabi naman ni Russell na paano kung gusto ko nagre-refresh siya? Paano nga ba kung nagre-refresh siya? Ang gagawin lang natin is to use it again. Paano i-refresh natin to? Or gagamitin ulit natin to. But first, don't forget to close your connection. Con.close and then cmd.dispose natin ba. And then, ito yung isang way to refresh the value of your list view. Unang gagawin natin, ika-copy lang to. Yes, ika-copy lang to. Yun lang yung gagawin natin. Copy natin to, and then i-paste natin sa baba. So, ibig sabihin, ito yung code. Kaso nga lang, before magkaroon ng value, ang gagawin natin is i-clear natin yung laman ng list view. List view 1 dot items dot remove ba? Yan. Dot remove. Dot delete. Dot items. Dot clear ba yun? Clear. Okay, dot clear. So, buburahin mo natin yung laman niya kasi may dating laman and then refresh natin. So, ibig sabihin, after we insert, magre-refresh naman dito. Clear the value and then refresh it again. Try natin. 25. And then, last name. Then save. And then refresh. Tignan natin kung merong effect. So, this is the last record. 25. So, nagre-refresh. Ngayon, kung titignan natin, dinugtong ko, humahaba yung code. Tama? Kung humahaba yung code, mas mahirap siyang i-debug. Pero pwede naman natin gawin is to remove this one. I-remove lang natin to. Aayusin natin yung form load natin. This is the form load. Pwede natin ayusin yung form load and then i-call na lang natin to. Nakukuha? Yes, sir. Parang naka-method po siya. Yes, pwede natin siyang i-call. Ang gagawin lang natin, ano bang pangalan na to? Sender E. Sender. Paano na ulit mag-send dito? Ano pangalan nun? Form 1 load. Form 1 load. Sender. Yeah, try natin kung gumagana. And again, type 26. Yeah, and then check. Number 26. Well, ano yung ginawa ko? I-identify ko lang yung pangalan na event handler. Ang pangalan ng event handler is forward loop. And then, since given naman na yung mga objects nila, which is the name sender and E for the event argument, kinol ko na lang siya as sender and E kasi existing na sila. Same with other events. Pwede mong tawagin na lang. And then mag-sender E ka lang for the object and the event arguments. So, ibig sabihin, gagawin niya ulit yung buong event pag tinawag ko to. Nasusundan? Yes, So, sir. yes, or tama yung sinabi mo kanina, pwede kang mag-create na lang ng method for all the functions needed. Halimbawa sana, create ka ng functions to load value from table, another functions or method to insert a value, another method to delete, another method to update. So that's the easiest way para mas madali yung code. Nakakasunod pa, guys. May mga tao pa ba dito maliban kay Russell? Question? Yes. May tanong pa po? Hello? Question po para dito sa insert statement. Hello? Nag-chat Hello. sila sir. Ano na? Sa Ate Mercy dito, sir, may chat siya. Ang hirap, sir. Hindi naman mahirap kasi parang hindi naman. Hindi yan mahirap. Kayo pa.
Bibigyan ko kayo ng basis, kaya magkakaroon ng groupings. Mahirap kasi umpisa. Tama ba? Pero pag nasanay kayo, madali naman na. Sir, Yes. i-share niyo din po ba ngayon yun sa delete and alter sa delete po or mag-record po kayo sa inyo na lang po sa ano? Hindi na ako magre-record kundi gagawin ko siya and then ipo-forward ko yung sample. Kasi ganito rin naman yung mangyayari. Yan, the same. The same way, paano ba mag-delete? Papalitan natin to into delete statement. The same execution na yung mangyayari. Papalitan mo to into update statement and then same execution na rin yung mangyayari. It depends upon your design. Tama? Okay, sige. Bilisan lang natin. Pero tapusin din natin. Okay? Since wala naman tayong klase. Wala rin naman akong klase. Yan. So, lagyan natin ng delete. Sige. Why not? Halimbawa sana, sige, update muna tayo. Burahin ko to. Into an update, gawin natin siyang edit. Ayan. So, the name is edit. So, kung pwede kong i-edit yung F-name and L-name, gawin natin basis yung user ID. Basis ko si user ID, okay. So, kung yun yung gagawin ko, almost the same with this one. Kakopy ko to. And then, view. Papalitan ko lang yung SQL statement. Ano ipapalit ko? Ipapalit ko is update statement. Update, let's say, TBL users. Tama ba? Set F-name. Name is equal to single, double, and ampersand to enclose the text box. txt F-name. That text, of course. That text. And then close it again with ampersand, double, and single. Copy ko lang. And then declare ako ng variable. Ang haba kasi. Hirap mag-type. Dim query as string. Query is equal to ayan. Query class equals. So insert update TBL user set F name is equal to txt F name and then comma L name is equal to single double ampersand txt L name that text and then ampersand double single and then the condition, of course. Paghiwa-hiwalayin ko na para sa readable. Query class equals where user ID is equal to txt user ID that text and then enclose it with an ampersand terminate and then i-call natin si query. Ayan, di ba mas readable? Ayan, kaysa nasa isang line, ang hirap mag-debug nun. And then, so ibig sabihin, ang itatype ko dito, ang itatype ko kay F-name and L-name, i-update niya sa database. Tama? Sino magiging basis? User ID. Okay, so let's try for it. Right? Palitan natin si 1. I-update natin yung user name and ID niya. Halimbawa, sana papalitan natin siya sa anong pangalan? Clark. Ano yung spelling ng Clark? Ken. And then, update. Hindi ko napalitan yung message. One record added pa rin. And then, kung titignan mo dito, na-update na siya. Tama? Sa record 1, naging Clark Kent na yung record. Tingnan natin sa database. Yan, Clark Kent na yung record. So that is update. Bakit nag-display ng one record added? Hindi tayo nagpalit ng message kasi nasobrahan natin sa copy and paste. Palitan natin. One record updated. Updated. Yan. Nasusundan. So almost the same. What titignan dito? That is insert. Same procedure. Nag-update lang ako. So ang nababago na lang is your SQL statement. Kung paano nyo lalaro nyo yung SQL statement dyan. To insert, delete, or update. How about delete?
siguro masasagot na natin on how to use the delete statement. Papalitan nyo lang yung statement into delete and then make a trigger or basis kung sino yung madi-delete. Nakakasunod. Bawas na yung nasa room. Out na ako, sir. Wala na akong mobile data. Yes, basta pakirelay na lang sa group natin mamaya. Okay? Nasusundan. Question? Para mas malinaw. Sir, ibig po bang sabihin nag-base lang doon sa user ID sa pag-update? Yes. Kung anong tinype ko sa user ID, yun yung i-update na parang ito sana. Try natin. Run. Halimbawa sana, sino gusto kong i-edit? Based on my statement, yung naka-highlight. Close natin. Tignan nyo yung naka-highlight. Ang naka-highlight is condition where user ID is equal to what? The text box. So, kailangan natin mag-identify kung sino yung edit natin. Halimbawa sana, si 3. Papalitan ko. I-update ko into, let's say, QWERTY. And then, papalitan ko ulit siya papalitan ko last name into ASDF. So, based on my statement, if I hit the button edit, ang gagawin niya, to connect to the SQL statement, open, to make a query, which is update tbl user, then set fname is equal to txt fname. So ito, yung fname mapapalitan into txt fname. Then the value is QWERTY. And then yung lname naman mapapalitan into txt lname, which is the value is ASDF. Alin dito sa record na to, gumamit tayo ng condition where user ID is equal to 3. So, mapapalitan dito, SD, record, 3. Sir, Yes. what if yung first name lang po yung papalitan ninyo, hindi po ba maghahanap yung last name ng record? Since naglagay tayo, good question. Since naglagay tayo ng code, which is lname is equal to empty, or the txt lname, ang mangyayari, pag walang laman to, papalitan nyo ng walang laman yung record. Nasusundan. So, ibig sabihin, kailangan mong gumawa ng condition out of the SQL statement na if that value is empty, magsiset ka ng additional arrangement of SQL statement. Parang ganito sana. Sige, mahaba oras ko, kaya pagbibigyan ko kayo. Ayan. Kung ganun yung gusto mong gawin, halimbawa sana, gamit tayo ng condition. If txt fname, the text, is not equal to empty, or txt, or bakit or? N pala. N. txt lname is not equal to empty. Then, mag-empty ako dito. And if, so ibig sabihin, kung hindi sila empty, that text, kulang. That text, kung hindi sila empty, my query is this one. Pero kung empty sila, or kung hindi sila, ano ba? Yan. Else if txt fname, the text is equal to empty. Kung empty to, and then mag-end tayo. And txt lname, the text is not equal to empty. Halimbawa sana, lname lang yung na-fill upan. Ang gagawin natin, copy, paste. So, ibig sabihin, kung lname lang yung na-fill upan, ang i-update ko lang, eto. Tama. Tapos, kung baliktad naman yung sitwasyon, else if, mukhang hindi na readable ba? Okay, okay pa. If fname is not equal to empty and lname is equal to empty, ang ilalagay naman natin dito is f. Siya lang naman yung masasavean. So that's the easiest way kung gusto mo siyang i-filter. Nasusundan? Yes, Try sir. natin. Okay, try natin. Yan. So, halimbawa sana, let's edit ID2. Ang i-update ko lang is name.
Then edit. 2. Mali ata yung condition ko. 2. First name. First name. F name txt. F name. Not equal to empty in text. Okay. So, isa pa. 2 st. F name for ID. Nagkulang. Set. F name is not equal to empty. True, false. Reyes, 2. Ayusin ko lang. Mukhang conflict yung ginawa ko. F name, L name, not equal. Update, set F name is equal to, L name kasi nakalagay ba? 3. F name. Then run. Again. 2, and then i-update lang natin is F name. ASTFG. Then edit. Yan. So, ang hindi naapektuhan is the last name. Or, kung empty to, at ang papalitan natin is ID 7, let's say. Ang papalitan lang naman natin is last name into this one. Edit. So, eto siya. Hindi makapalitan naman yung first name niya. Based on my condition. Pero pwede nyo i-rotate ulit yan. It depends upon your way on how to code. Marami namang way to condition that one. Pero easiest way, tingin ko, yan na yan. Question, guys. Tama ba? Nasagot ko ba yung tanong? Yes, sir. Thank you po. Yan. Yan yung easiest way to solve the problem. Pero pwede kayong mag-isip pa ng other conditions para hindi kayo may stuck sa binigay ko lang. Kasi pwede namang laro, open naman yung programming language sa different codes or different approach of your code. Wala namang mali, basta tama yung display. Kahit paano nyo paikutin yan. As long as the same yung output, nakuha nyo yung target output, why not? Pareho pa rin yung ibig sabihin yung nagawa nyo. Yes, question. Meron ba? May tanong ba? Hello? Guys. Hello, sir. Yes, may tanong pa tayo. Sir, paano po yung ipapagawa niyo sa amin? Okay, so paano yung papagawa ko sa inyo mamaya? First na gagawin niyo para hindi tayo magkabiglaan. Identify niyo muna yung mga group mates niyo, then i-post niyo mamaya sa GC natin. And then susunod, mamayang hapon, ipopost ko tong sample together with the final activity. Paano yung gagawin niyo? May papagawa lang akong simple system sa inyo. Hindi naman totally functional system. As long as makikita ko, mape-perform niyo lahat ng mga skill statement together with the join statement together with the conditions. Halimbawa sana, papagawa ako ng login. And then to manipulate or to update the user information. Papagawa ako ng login form. And then, i-manipulate nyo lang yung information ng user. I-update nyo. Mag-a-add kayo or mag-delete kayo ng user. Susundan. So yun yung ipapagawa ko sa inyo. Pero hindi naman exacto yun. Mamaya makikita. Question. May tanong ba? Kailan po ipapasa, sir? Kung final project yan, ibig sabihin nun, third week is the end of the semester. Kaya kailangan yung mag-work as a group para mas ma-solve yung problem. But again, wag kayong gagamit ng code galing internet at wag kayong gagamit ng code galing sa ibang tao. Kasi makikita ko naman kung yung approach na ginamit niyo is approach of a beginner or approach of
a professional or maybe higher year. Please mag-stick kayo kung paano ko tinuro. Hindi naman sa advance, kundi walang magpapagawa. Kasi hindi ko naman kayo pinapwersa na tapusin as a system. Gusto ko lang makita kung kaya niyong i-perform yung mga statement na tinuro ko. Don't force yourself. Hindi nyo kailangan magpagandahan. Ang kailangan ko makita kaya niyong mag-function sa statements in that specific programming language. Okay? Ayoko mag-check ng sobrang advanced yung code na halos pro na yung magiging itsura. Gusto ko makita na nag-i-start tayo sa scratch. Better yun compare sa pinagawa ninyo lang. Please effort. Ang kailangan ko. Gusto ko ng effort ninyo. Nagkakaintindihan? Yes, sir. Yes, Okay. sir. So, gawin nyo, identify nyo na yung group mates niyo, paki-post sa GC. Wait ko sa GC. Then hapon ko, isi-send ko to ayusin ko lang, and then isi-send ko sa Google Classroom together with the instruction of final activity. I-send ko dun yung instruction niya para yun yung i-satisfy niyo. Gusto ko lang makita doon yung mga statement na tinuro ko. Kahit hindi ganun kagandahan yung design. Kung hanggang saan lang yung aabutin. As long as makitaan ko ng effort. Yun na yan. Okay? Wala dapat ako mababalitaan na si ganito, bumili kay ganito. Huwag niyo sayangin pera niyo. Sayang naman yung i-discuss natin. Sayang naman yung effort natin. Kada meeting. No? When said. Sakto. Okay. So, kung wala nang tanong, thank you guys. And this is our last online discussion. Schedule ng exam natin, sasabay tayo sa schedule na ng exam, which is start. Check ko lang yung calendar. So, ang magiging final exam ninyo, ibig sabihin, next week hindi na tayo mag-meet. Yes, third week. Mamimili na lang ako sa date ng 14, 15, 16, 17, 18 kung ano magiging date to ng final exam. Ipo-post ko naman before that week. Ibig sabihin, nasa 11, baka mag-post na ako kung kailan yung magiging final exam. So, gagamitin nyo next week, yung buong week sa pag-develop ng program na i-develop nyo or a system maybe. It's a simple system to manipulate the record through your programming language. Okay? So, thank you guys for listening. Again, kukunti na tayo. 16 na lang kayo natira. So, thank you guys. Pwede na kayong mag-leave sa room. Thank you, sir. Thank you. Bye, sir. Goodbye. Pwede ko pang save tong... Sir, makakopy nyo rin ata yung pwede nasa ko chat. pala siyang save. Okay, thank you. Save ko na lang tong chat. Yan, okay na. Send ko na lang, sir, yung recorded. Ay, send mo na lang sa pan natin. I-post mo dun sa Google Classroom. Sige po. Sige, thank you.